So, good afternoon mga ka-Gen XYZ. Welcome back to my channel. Ayan, may tawag na ako sa inyo ngayon. If this is your first time in my channel, welcome. Ikinagagalak kitang makilala. So, for today's video, since medyo masama ngayon ang panahon, actually, signal number 2 dito sa amin. So, merong magla-landfall mamayang gabi na malakas na typhoon. So, medyo bad weather. So, medyo masarap na kumain ng something soupy. So, isa sa mga favorite kong soupy dish ay ang iluluto natin ngayon. Nung OFW pa ako, lagi ko siyang niluluto. Pero nung nagkaroon na ako ng uric acid, nagkaroon ng cholesterol, so medyo tinigilan ko na siya. Pero from time to time, nami-miss ko siya. So, ang gagawin ko lang ngayon, medyo gagawin natin siyang healthier. Tatanggalin natin yung mga ingredients na nagpapa-unhealthy sa kanya. Pero kasi it's a cheap source of protein, tapos madaling iluto. Ayun, at masustansya pa pala. So, ayan. Kaya naman talagang maraming may gusto sa iluluto natin ngayon for today. So, kung ready na kayo guys, punta na tayo sa kusina at magluto na tayo ng ginisang munggo. Tara! Sirs, eto na ang ingredients para sa ginisang munggo. So, para sa panggisa, meron tayong onions, garlic, tomatoes, tapos may luya, may ginger. Usually wala kasing nilalagay na ginger, pero nakatikim ako ng ginisang munggo na may ginger. Medyo may kakaibang character din siya. So ngayon, lalagyan ko kasi anti-COVID na rin, di ba? Nagtuturmeric naman kami, nagsasalabat. So why not? Lagay natin sa munggo. Tapos, syempre ang pang seasoning ay ang Knorr chicken cube. Dapat Knorr. Tapos, normally, yung ginagamit ko na pangsahog dito noong OFW pa ako, syempre baboy. Yung may taba pa. Pero ngayon, nung nagkaroon na ako ng uric acid at mataas na cholesterol, fish na. So, ito yung frozen na tinapa na bangus, yung Sarangani brand. Pero marami namang brands na available sa supermarket. So, piliin na lang kayo. So, ayan, boneless na siya. So, madali na talaga siyang himay-himayin. Tapos, lalagay ako ng ampalaya for extra goodness. Pwede rin namang wala, optional lang yan. Tapos, naglalagay din ako ng malunggay. Siyempre, superfood. Nandiyan na naman sa backyard. Yan na lang. Usually nilalagay nila dito ay dahon ng ampalaya, pero ang hirap nung hanapin. So, pwede namang malunggay. Hindi naman siya ayaw. Tapos, naglalagay din ako ng sotangpon. Bakit? Wala lang. Gusto ko lang. For long life. Try nyo din. Malay nyo, magustuhan nyo. Tapos syempre yung main ingredient natin, yung munggo, eto na yon. So dapat i-boil nyo muna para siya lumambot. Hindi nyo pwede siyang idiretsong igisa. So syempre alam na yan ng mga yung matagal na nagluluto. Pero sa mga beginners, ayan, you need to pre-boil it bago nyo maisa. Tapos, ayan, pag malambot na siya, what I usually do, I mash it. Pero yung iba, pwede namang hindi. Ayaw nila. Pero ako, gusto ko yung minamash. So, ayan. So, now ready na tayong magluto. Okay, since magigisa tayo, dapat ang gamitin nyo ay yung makapal yung ilalim ng pot. Kasi, pag hindi makapal, madaling masunog yung ating ginigisa. Okay. So, ayan. Papatutuyuin ko lang muna yung water dun sa kaserola natin. Ayan, medyo tuyo na.
Lagyan na tayo ng mantika. Painitin lang. Medyo inamag kasi nga maulan ngayon. So gaya ng nabanggit ko, since maulan tapos mamaya may parating na bagyo na malakas, kaya naisipan kong mag-inis ang munggo. Okay. Dating gawin una ang sibuyas. Tapos bawang. Ayan, pag medyo maputla na, medyo translucent na, lagay na natin ang luya. Medyo lumabas na yung amoy ng luya, ng ginger. Pwede ba nang ilagay ang kamatis. Kaya ko lang medyo maligis yung kamatis. Ayan. Iligis ang kamatis. So ayan, medyo may hiwalay na yung balat ng balat ng kamatis at ng katawan. So I'll now add in the bangus. Ngayon, ready na natin ilagay ang munggo. Isa lang natin siya.
Tapos, yan natin ang sabaw. So 4 cups. Another 4 cups. Tapos takpan. So itong sotanghon, usually kinakat ko siya para hindi siya ganun kahaba. Tapos binababat ko na din para lambot na siya. Less cooking pa. Check lang natin kung kumukulo na. Makulo pa lang siya. So, ayan, kumukulo na siya. Ayan. Grabe ng bula. Okay. At this point, pwede na natin ilagay ang Knorr cube. Ayan. Para maging meaty. Since hindi na ako gumagamit ng baboy, so yung meatiness ko galing naman sa Knorr cube. Okay. Tapos, you can also add in ang palaya. Kaya lang natin maluto siya. Okay. I'll add in the sili na bana rin para mas may character ang ating ginisang munggo. Pero kung ayaw nyo naman maglagay, pwede nyo namang wala. Okay. So, ayan. We'll just let it boil. Check the taste. Pwede na. Pero palutuin pa natin yung munggo. Hindi pa siya masyado malambot.
bawi. Konti na lang. Lalambot na siya. Okay, so let's check the taste. Sakto na yung alat. Hindi namnam, nandoon na. Yung galing sa cube, tsaka galing sa tinapa. Tapos, malambot na rin yung munggo. Nalalasahan ko na rin yung banayad na anghang na mula sa ginger. Which is nice. Actually, bumagay siya dun sa tinapa. So, nasa sa inyo nga naman yung kung gusto nyo maglagay ng ginger. Kung ayaw nyo naman, okay lang. So, at this point, pwede ko nang ilagay ang malunggay. Siyempre, ang malunggay, hindi lang naman para sa mga nagpapasusong mga nanay. Ngayong panahon ng pandemya, kailangan natin ng immunity. So, super food tong malunggay. Kaya, bagay na bagay siya sa ating ginisang munggo. Pero usually, ang ginagamit nga dito ay dahon ng ampalaya. Ang konti lang naman kasi, hindi siya masyadong readily available. Yung ibang ginagamit din talbos ng sayote. So, pwede rin siya. And then, we can add in our sotanghon. Tikim din lang kasi ko before nang may sotanghon. Bongga din naman. Yeah, okay ko na. Pero kung ayaw nyo, medyo na-weird din kayo, okay din naman. Walang masagyan ng trick. So, ayan. Kulain lang natin in a few minutes, ready na yan. Okay. So, ito na ang ating kumukulo. Ginisang munggo na may malunggay at sotang. So, ready to serve na yan. Okay. Kainan na. Tamang-tama sa malamig na panahon. Ayan, hindi lang si Jody Santa Maria ang magsasabi ng ang sa iyo ay akin dahil pati munggo ay magiging akin sa healthier version ng ginisang munggo na ito. So ayan, I do hope nagustuhan nyo ang ating ginisang munggo for today. Do join me in my future vlogs on different dishes na i-showcase ko dito. So, umuulan pa, kaya stay safe, stay dry. This has been your returning Pinoy resident, Nev Malubay, always saying that never say never. Bye!